Hey, what's up mga Boss Master? Welcome back na naman sa panibago kong video. At kung bago ka pa lang sa channel ko, click the subscribe button and the bell button para tuloy-tuloy ligayan natin mga Boss Master. So ngayon nga pala sa video kong to, magre-reaction video tayo sa mga funny videos galing sa Facebook at sa iba pang social media platform. Try not to laugh challenge. Kayo pwede naman kayong tumawa. Ako hindi lang pwede. So, let's do this. Maraming salamat ulit and shoutout nga pala kay Janjan. Very successful film sa Netflix, yung Finding Agnes. Cameraman siya ng Finding Agnes. So, ang galing dyan. Shoutout sa'yo. And then, shoutout nga pala sa mga kaibigan at tropa ko dyan at sa mga boss master natin dyan na walang sawang sumusuporta sa channel ko. So, again, please hit the subscribe button and the bell button para updated kayo sa panibago kong video at pakisampal na lang din yung like button kung nagustuhan yung video na to. So maraming salamat ulit mga boss master. Peace! Ay! Kalain ba? Slow mo, para sumasayban ka ama mo, gano'n? Basta, slow mo. Sige lang. It was at this moment that he knew. He fucked up. Ay, si puta! Hindi ka karabaw! Buisit ka, kakarabaw ka! Ako, nalubog ako, te! Hindi ka! Namin na to, Tami! Gibutong sa karbaw. Pagtripan mo. Greatest archer. Buti ka siya na. I am Robin. Galing. Galing. Uy, si William Tell. Galing din niya. I am Julian Motel. Oh, puta. Sino to? Sa Three Stooges to. Sa Three Stooges yata eh. I am sorry. Magtititigan na lang ba tayo? Huwag kang uupong hanggat di ka nakakasagot. Ma'am, 20. Anong 20? Mali! 15. 14. Saan mo ba pinagkukukuha yung mga sagot mo? 8.
7, Ha? 6, 3, 2. Ha? Bye po, ma'am! Hi guys, lesson learned about this Nakita ng misis ko sa bag ko. Syempre, anong gagawin ko? Inunahan ko na agad ng galit. Sabi niya, anong ginagawa nito sa bag mo? Ano ako, sabi ko, akin na. Anong pakialam ko? Porket ba nasa bag ko? Akin agad? Ay, kung gano'n. Tsaka tignan mo, ano nakalagay? Personal care kit. Sabihin, pang personal to, dapat hindi mo pinakikialaman. Ako ba pinakikialaman ko pang personal mo? Tsaka tignan mo, ano nakalagay? Toothbrush, toothpaste, shampoo, comb. Ginagamit ko ba lahat yan? Nagtutoothbrush ba ako? Nagsusuklay ba ako? Tsaka shampoo ba ako? Mahilig kang makialam ng pampersonal. Sigaw ako ng sigaw. Nakita ko siya, natakot. Naman ako, tumalikod muna ako. O di siya na. Iba kasi pag sumigaw na ako, nagagalit ako. Iba na talaga. Talagang takot na takot siya. Tinitignan ko, namumot na takot eh. Ang gagawin ko para mawala yung takot na, alabas muna ako. Pupunta muna ako sa manghihilot. Ano ko tong likod ko. Medyo sumakit kasi yung banda rito eh. Ang sakit. Naipitan yata ng ugat. Tsaka nahihirapan ako huminga. Pupunta muna ako sa manghihilot para mapakita ko sa kanya ba't sumasakit yung likod. Tandaan nyo guys, nakuha nyo sana yung mensahe ng video na to. Unahan nyo agad ng galit ng misis nyo. Sigurado yan, hindi kayo sasaktan yan. Hakot lang yan. Sige guys, medyo na yung paghinga ko, kinakapos. Baka dahil dito sa ugat.